Hi, si Manang Helen eh. Nanaptan sila diya, doon ako saging. Gihangan ka? Pero gihangan. Pero may gihangan na hilak-hilak na. Hoy, Namlay mong sungay, pero may tubos mong kilay. Namlay mong sungay. Bagas. Gansi mo kay. Sige, sa pala magkaluguan na. Gisalina na. Sabi na mahilak lang. Wala ba rin sa sakit? Sila nagbuli pa dapit. Kasi naghinuli ha. Di, kaya nga di makahang. Obay ha? Nihubag din na dayo, tarang. Riya? Nihubag yapon? Ala. Wala problema na. Motro paghapon na. Wala ka ng tagag. Tagag. Ano ng tagag? Huwag mo steering ka pagka na steering. Mas ayaw mo. Bisi pa na. Mas ayaw mo. Magun na ba? Ano? Buli na libgaw na, dagko. Libgaw. Libgaw nga buli na. Wala man na libgaw. Mas from dali ba? Agad ko kadong singot. Hang manay na. Tiri. Butang na. Mga sinusuwag dahil sa steering, uy. Pag di na kayo nag-uimot na niya yung vlog. Ikaw magdati rin. Minun dito to. Please oh. Baka ibalong. Balik ka suka ano na? May! Bye. Karon pa kun uli ko ba nga alas 3. Natuka ko ngalong. Ito na nabtan dos bay. Nangaan sila saging. Kaya nabot mo nag-sirlin. Natap gilang saging. Hindi mo to saging dinis bowl. Saging mo to skuan. Saging sa Mindanao. Dagkakadong saging nga pero kuan. Kanang humok. Di para saging sa buhol nga gahi. Nanawala po sila. Kanang lakaw na po sila. Marami, tiri, ugali. Ay sa to sila sa bus. Nagsignal. Ako na po dito sa kabilin. Gamo. Padungag nili ka na magiskiya. Sila magdungag. Nga po ako magdungag nga. Paway pa ko kay uma. Naglaw na po itong mga skrinderya. Paway sa ko kay Jot. Alam mo yung nagdungag. Ang taod-taod, kapaway ko mabukos ang buwak. Ang banda mabuboy. Kutigang Karlan, sa nabuhin na ba itong tinanong ni Rubilin nga kuan. Lutrinet nga buwak. Nabuhinan, sa matugigan ng tambang kulo sa hubag. Kadlaging hubag sang tiil. Gamay ran, hubag yapon. Ngayon sa katambawan ko na to sa kadto. Itampoy siguro kung saan to. Kaya tagad siguro pulis pa lang grabing ingita. Gamay ran mataputong samara. Hubag man, pagkadyo. Nasamot sige barag-barag sa kalendarya, di makapahuway. Paya karon nga kuresa kang kauban ganyan buntag sa zon, lakaw kay gidas ng nanay kay nagiyadto paghuman mga alas 12 lakaw pod. Ako gyapon na nira. Kato ganyan hiwa ang dagtog sinulod mo na mahiwa kay hapon na. Hindi na ko. Kay ngunit ako lubi kay magtuno ko og maukuan kanang ubod. Tabi na nuri ubod gani hatag unong 50 putos, nipalit na lamang ko kay wala mautan-utan. Kay halin mo hinog mga utan kumpara sa mga sudan kay ganila mo lang nangaon. Gulay na may ikaw, nung yun ng bulinaw. Marang kong mga butan na ko. Isang galong? Ito to? Ang ginit? Erlin manok. Nagit. Manok ko na adobo. Ginit. Tapi sa bawang na kasi, butang sa gawas ng kubasa kaya magmuok. Ang itag dugang lubi ato kaya may dugang ito kumanda akong lubi ugma. Good. Ha? Wala ito kabuhan. Saan kilit? Sa'yo mo si Along. A few moments later. May nangutana, natulog kong hangkamot na samad o lansang. Kaya kahoy ang gihawiran, ang itong banag putod kaya arong mabali. Ang bundakan sang til arong mabali kunuhay. Giyam day lansang sang gihawiran ako kita. Kung kabantayan day lansang, tao maglansang. Pag iputos lansang, dugay na kuan kay ham-ham pud ni. Dawara ba dun mo dugo. Insat kong milita dito nga
hang kamot kasama di sa padugo ang mudugo dali mo ko sa karinderya wa koy lana saan mo kalinahang kamot dapat ihubag sang tilok panaadyo daan sabad na puko paita pa ning kantangan lagi daan saan na nasamad na magbuhat ko na sang igagaw kay mga tanah ko pwede ba akong magpatulog na kung katitanos o di na kung papasika pa ba kaya na lagi nila doon anistinahin noon so din ako kakuan-kuan dani kaya masang kamot din ako kapiga o magkuan ko gabi pagbi ko magsuman din ako kakuan mapunder naghang order daan ikinan ako suporta suman o bi ko kada daw plus sa hinugang kamot paita saan kanina ho nalagi saan nagsugod hindi ako parang kung makaluto naluto duha pa at tulo pa kaputahe hang naluto ron saan kanina ha kuan pa naluto adobo nga tayo nga sinurag itlog o baklay nga baka nang nga bulinaw na kung tulo pa kaputahe ang kamot na disgrasya ako ang kaban mo abot kaya ba kanina kuan magbulis ba o gatukos ba yung order nam sa Sirlen aganis karinderya dugay ito ang kauban saan man din ang komunita dangag kuno po di kuno ko magamping sa disgrasya hindi manibawa ni mo disgrasya ito ko hindi nga di kuno magamping sa ang tabo na di naman mabalik ang ko na din saan kanina magpatupok pa ako kuan titanos sukad-sukad sa pagkatao 54 na ko karon pagkakon sama ng lansang kung kagig nga ng mga ay nga ng mga antay nga na antirag tintahay kung nasalig makakuan kung kasi nga masamad kung gani nga matitanos kung simba ko na saan ang kanina hanggang magbuhat ko sa yung gagawin doon sa isang advice mutana ko magluto sa kong tiwas ako nakahuman tulo pa kaputahi alas 7 kahuman kita lang taon ng sali magpa-inject makugon sa katong si panaway na ho sa dilaman inuray na sayod ni mo unsa ko na magwisig pangaway na ho nga mura ko buang na ko giring na ko giilot kay bawa na magkinsa mo salamat sa imong pagpanaway na ho mo ko nang hilabot nimo ako kuningan pa sang vlog nga tan-awa ko ako kuningan nito nga ang sa katulamang taong giganahan na magtan mo rin pasabot ko maghilabot sa video ako ko nang galat ni kinsa mo kay bawa na magkinsa mo nang hilabot na ho salamat sa imong kabulutan sigan ko nung buhinan ko nung kolin ako ko giring laman yung oray na sayo yung naman ko giring diba ginoo yung naman ko giring laman salamat sa imong pagpanaway ha ang pingdiha nga nasamad ang kamot hindi man nakikulong ang lawag kay ilis kay nasamad pag ang kamot nagawan wa po dinganhi kurasa ilis kay magkudkud dun tamig kuhan nga magtunoon ta ko ubod man hindi mo kudkud hindi mo ko makakudkud hindi po ko makapika kaya galing kamot nga nasamad sa lansang kaniha wala nga wala naman ko nagsinunuban wala ko nagtunog ubod wala naman gigisa ubod nagkaroon nagang putahe inong ra kay sabado mapudron gapon nagang putahe napo kaputahe uga-uga po ito nga mong halinon gapon kay napo man kaputahe karon gamay ra kay wa may maglihok ang kamot kay nagdara butog lubi ang igagaw wa may ka di man ko maka kudkud kay ikaw madag magkudkud may gusto mo sa kaan siguro ni para dito kang putahe nung nakahi kuan ra ginisang ubod paklay nga baka paklay nga baboy o ng bulinaw o ano ba ito sa barbacoa kamay nagdagang kuan ron o munggos na gigisa tingnan mo na gigisa ra bisang plan ko ang tunuan wala matuno nga
Sakay ka na sa mga on siguro ni. Sila nagpilo ra ba silang helmet na anong ra. Apito di ay na ito kasagdanan. Ay ako lang padusa. Dan katangatan ko na di kina ako may parada ron ni kuan. Kanang ay ako ni pared doon sa among mayor, Lunte. Damay istorya lang ako ni pared. Nagpared ko ng mga balhabal, nag-uniform na galing mga ubang balhabal. Ang mga rider nag-uniform. Natag siguro mayor of uniform. Sinasamad palagi ang kamot, hindi mo lang sinuon po ko na ang kaabar wa diha, awa di mo kaon, labar di ay. Na yung mga body na nag-uniform sila, kaya ang dungti ko nangatag ko ng kuan, dungti nangatag ko ng kupon, panggas. Anawag ang luto ron, gamay lang sitkado ang luto ron. Kay, diday, pansit, yun ang bulinaw, ang paklay nga baka, itlog, katay, itlog, katayan, ubod, o balbakuwa, o karing kuan, minisang nga munggos, tangan o ubod, batong, bisag, sa ulang manok gamay. Mura niyang putahe ron. Tura ka putahe. Sabado man pud lagi ron. Pero, say di mahibaw ang panahon. Saan tugang kamot yun di sa grasya man. Di makakuan. May lubing kudkuron. Wapoy mapaliw. Gimukud ko dari kay apura. Na, paginsa na mo sang luto ron. Anong rang na himo ka? Tura ka putahe na himo. Kay murag mingaw man. Di alas pa naman ron. Mga alas 10 na, may namahaw. Palaghapon, mga alas 9, nakatakang ko, tuduhang-duhang sa rice cooker, karon mingaw. Hindi bitaw magpanay, kuan, ano magbantay taga-rinderya, ano, mag-negosyo tadi, magpalihag panahon, may panahon na kasog, may panahon na mingaw, naganang na ngani nga makabupod na gulog, may panahon na mabutong halin, di nakatungtong sa kalibo, napiusahay, mulapas. Ako yung murapas pagkazid. Hindi pa rin yung naging panahon para karoon mingawan ron. Sagad sa pagbagyo. Hindi siya lagi panahon. Tambahan lang na yung mga customer na dayo. Unang makakuan mi. Makabitad-bitad na yung mga dayo. Yung mga sanyo. Galitan ka ano ba nga. Hindi ba rin katigdian, mulabay, mukaon. Mayban, taga-panglaw, di ka panglaw mo lumang ubay, paway, ani mo kaon, pero adlaw-adlaw din nga uway dayo, uway mga lumalabay nga mukaon, maglingaw jud, maglisod, isakto lang sa makatungtong libo kapin. Kaya may matingada na, kaya mga may kuan, naman ang bawaan ng kuan. Daw mas naman basta kanunay na kanunay ginagbay basta kanunay karon po kaya para sa ano lagi ang gagaro ni ra to ganiha patden kuno ko panhapon kay street siya to kuan center daan na silang ganihan, nagbawa na ito sa panyunto, naging kapatid sa mga panyapon, may kunin na hapit. At yung paano yung mga pagpapahiro nga, ibisayin yung mura. Mingaw, labi na kay Sabado, mingaw po. Labi na parang kaya nagpulis-rom. Sayo, kusog-kusog-kusay ka na kagay manuro, kaya mga pagpakanin mo kaon, masug-kusog. Saan taman nga magpariha pariha ang kaon ang tao na labay kay paride ko nung ni Juan Mayor Lunte Torres mga balaba naka-uniform sila mag-isataas nag-uniform ni ay sa ni Mayor
chat. Diba to? Ang kamot. Kaya siguro niya pa hindi siya na gawang paghihubag. Galing kay karon pa may nasamad na. Paminawan sabi na sa mga Lunes kaya wag doktor makaiduling ko man. Hubang ni mga Lunes mo doktor sa center karang public nga doktor kay siguro private ta. Okay, kapag check up. Katang nalang kumuabre ang doktor sa municipal. Kaya di patalaw niya ng samad. Tapi ko di po kung matitanos na. Kaya ba dyan matitanos ang kamot. Ina ko sa anak bilita nga, pa-injection ko noon.